Hello, magandang araw na naman mga bro. Welcome back sa ating channel. Ito, meron tayong gagawin dito na Sharp 40 inches LED TV. Ang problema nito mga bro ay widescreen. Plug in natin para makita nyo. Ayan. Kikita ba yung ano niya? Okay, widescreen siya. Nakita naman yung logo ng Sharp. Ayan. Kita nyo, yung may raster naman. Okay, meron na tayong mga na-upload na video ng mga ganito, widescreen. Yung una is LG. Nagpalit tayo ng T-CON board. Tapos nung nakaraan lang, yung Sony na smart TV din. Shorted lang na capacitor doon sa ano niya T-CON boards. Ito check natin. Kadalasan ang may problema dito is gamma or doon sa supply ng BCOM. Pero check na lang natin. Pag ganito okay yung mga BGH, BGL niya. Doon na lang tayo magko-concentrate sa BCOM or gamma. So napaka-basic lang mga bro tong trouble ng TV na to. Pero para doon sa mga baguhan, gagawin natin tong video na to. At saka i-share na din natin yung test point doon sa T-CON board nito or LCD source board. Dahil ang ginamit na LCD source board nito mga bro is yung Innolux. Medyo mahirap din hanapin yung mga test point niya. So ito siya, bubuksan natin. Kita natin yung model number. Yan yung model number nito, LC40LA660X. So wala tong naka-separate na T-CON board. So bali babaklasin pa natin yung frame nito kasi nandito sa side yung LCD source board nya. Ayan, natatakpan ng metal shield na yan. So doon tayo magko-concentrate sa may LCD source board nya. Ito na mga bro yung LCD source board nya. Mapapansin nyo bali nahahati siya sa dalawang board. Meron siyang connector dito na flex. So mag-voltage checking muna tayo mga bro. So bali ito yung mga test point mga bro. Nandito yung BGH at saka BGL. Ayan no. BGH, BGL natin. Pero normal mga bro yung mga yung mga voltahe niyan kasi meron na mga display, may raster, widescreen lang siya. Ito yung mga maraming mga capacitor diyan, sa ABDD. So dito tayo magko-concentrate. Merong test point dyan ng BCM, yan yung BCOM. at saka yung BDDEM. Ayan, BCOM, BDDEM. Yung BCOM natin is around nasa 5 point something to 7 point something yan. Yung BDDAM is nasa 8 volts yan. Yung BDDAM. Pinakita ko naman na yung mga test points. So, plug in natin. Okay, normal yung 12 volts. Tapos yung ABDD natin, yan yung ABDD 17.7, yung BGL natin yan -8, yung BGH natin nasa 30 volts to, yan 30, yung 3.3 natin okay. ABDD, yung BCOM natin ayan 7.6. kita ba sa screen na itong BDDEM? Kung hindi ako nagkakamali, ito wala kasi sa list ko to eh. Yan o, 0 volts, pero ang alam ko to is ito yung equivalent ng HABDD. Itong pinakita natin kanina na BDDAM. Yan, nasa 0 volts siya, yung BDDAM. Dapat nasa 8 volts ito eh. Ang alam ko ito, yung equivalent niya, yung HABDD. I-correct nyo na lang ako kung hindi, kung mali ako mga bro, kasi wala to sa list ko. Wala doon sa libro na na kode ko. Pero ang normal na nasusukat ko dito is nasa 8 volts, 8.5. Samantalang dito is wala, oh. Nasa 0.1 lang siya. So, dyan tayo magpo-focus doon sa ano na yan. Kalimitan pag ganito mga bro is may mga shorted na naman na component. Check nyo yung mga chip na capacitor na naman dyan. Okay, mag-check tayo ng capacitor. Ito, meron tayong nakitang short dito. Check natin kung nakalinya ito sa supply ng BDDAM. Ayun mga bro, naka close up natin para makita niya. Saan na yung test point kanina ng BDDAM? Ayan yung test point kanina. 0 volts yung nasusukat natin dito sa BDDAM na yan. Tapos nung nag-check ako ng capacitor dito, ito yung nakita kong short. Ayan o. Pag-check natin yan is naka ano siya dyan, shorted din yung BDDAM. Ayan. Pag nag-test tayo ng capacitor dito sa sa tapat ng mga source cock natin, meron ding may mga kalinya yan na capacitor. Ito nakaparallel din kasi yan, kaya pag tinis natin nakasusukat din tayo ng shorted. Kahit dito meron din tayong masusukat dito na short. Ayan, short pati dito sa kabila, yung pinakadulo. Check natin. Ayun oh. Lahat yan, lahat ng mga capacitor na yan, pag chinik nyo is shorted ang reading kasi ano, iisang supply yan eh. Kahit na tumawid tayo dito sa may left side natin, meron shorted din ang reading dito. Kasi supply yan, papasok sa ating panel. Ayan. At saka yung isa pa. Ayun. Try nating tanggalin tong flex na connect sa left side natin para malaman natin kung asan yung shorted na capacitor dyan. So tanggalin muna natin to. Kapag nag white screen pa rin yung ating display, ibig sabihin dito yung may problema kung nag white screen pa rin. Pero kapag umayos yung dito na side, sa may right side natin, ibig sabihin dito yung may shorted. Dito na tayo magkahanap ng mga shorted na capacitor. Okay, plug in natin. Ayun mga bro, mukhang umayos dito sa ano, mukhang umayos dito sa kabila. Nagnormal siya oh. Oh, nagnormal yung display niya. Sa kabila, siyempre, ano yan, natanggal kasi yung connection eh. Tanggal natin yung connection. Walang supply sa kabila eh, kaya ganyan. So, ngayong umayos na yung picture ng kabila, ibig sabihin, okay na yung supply dito. Doon sa tinanggalan natin ng flex, doon yung may shorted. Check natin yung supply dito sa may... yung wala kanina, yung ito, BDDEM, dapat may masukat tayong 8 volts dito. Ayun mga bro, meron na siyang 8.5 volts. Yan, sa BDEM na yan. Tanggalin natin, saksakan. Tapos check natin, sigurado wala na din yung short na reading natin dito kanina. Ayun, wala na oh. Kahit dito, ayun wala na. Kahit na i-direct natin doon sa capacitor. Ayun, wala na. Ngayong nawala na yan, automatic wala na din yung mga short doon sa ibang capacitor na tinis natin kanina. Kasi nakaparallel nga yan eh. Ngayon, pag mag-testing tayo dito sa kabila, sigurado nandito yung shorted na parts. Ayan oh, shorted. Bali, so tatlo na lang yung nakikita natin dito na shorted, pero posible na iisa lang yung shorted dito. So nung naghang tayo ng flex, bali na-minimize natin doon yung paghahanapan natin ng short na parts. Dito na lang tayo magkahanap dahil na-locate na natin kung saan yung short na banda. So ano na lang to, gagamitan na lang natin to ng buck converter para mahanap natin kung asan yung sirang capacitor dyan. Ito mga bro, bali naka-setting lang ako ng hindi makita. Nasa 7 volts lang yung setting ko doon sa back converter natin. 7 volts lang yung setting ko. Try ko muna siya ng mga 3 ampere. Pag kulang, tataasan ko. Bali, mag-a-apply lang ako ng voltage doon sa capacitor. Sa isang capacitor lang, tapos kakapain ko na lang yung iba kung asan yung mainit. Kung magso-sub voltage kayo mga bro, is ingatan nyo lang kasi baka lalong masunog yung panel niyo. Kung alanganin kayo, pagtiyagaan nyo na lang na isa-isahin yung mga capacitor. Kung alanganin kayo sa ginagawa ninyo. So, ito is tapit natin kung makita. Ayan na yata yung pinakamalapit. So tayo. Ayan, naka 7 volts tayo. Sinubukan ko muna ng mga 3 ampere. So dito na tayo sa doon sa capacitor na kanina. Ayan. Apply tayo ng voltage dun sa may shorted na capacitor. Ayun. Yun yung mainit. Check natin yung iba. So nung in-applyan ko siya ng mga bro ng voltage, ayun oh. Nawala yung short niya. Mainit kasi to nung hinawakan ko. Check natin yung resistance. Ito yon yung in-applyan ko ng voltahe kanina. Ayun, tumaas yung resistance niya. Nawala na yung beep kasi naging 78 ohms. Ayun oh. Lapit natin yung tester natin. Ayan. Ayan yung reading niya. Nasa 73 ohms na lang. So, tatanggalin ko na lang mga bro yung capacitor na yan. Sigurado yan yung may problema kasi yung pag-apply ko pa lang kanina ng voltage is ang init. Tanggalin natin. Ito, itong capacitor na to. Ang marking dito sa may board is CD7. So, tanggalin natin. Ayun, tanggal na. Check nga natin kung wala nang resistance dun sa pinagtanggalan natin. Wala na, nawala na yung resistance. So ayan mga bro, nawala na yung resistance doon sa pinagtanggalan natin. Check natin yung resistance nitong tinanggal natin na capacitor. Ito yung tinanggal natin. Ayun, meron siyang 90. Tumaas na yung value niya nung nahinang natin. 93 ohms. Ayun, okay na. Check natin yung pinagtanggalan natin. Ayun, wala na. Wala lang shortage. Hanap tayo ng capacitor mga bro na ilalagay natin. Pwede din na wag nang lagyan, pero lalagyan pa rin natin. So ito, kumuha na lang tayo ng capacitor dito sa may ibang T-CON board, yung galing din doon sa galing sa HABDD. Ayan, hindi lang maayos yung pagkakalagay, pero yan na yung nilagay natin. Yung tinanggal natin. Try natin ibalik yung flex, tapos check natin kung okay na. Okay, try natin ngayong plug-in. Ayan mga bro, okay na oh. Hindi na siya widescreen. So yan lang yung ginawa natin. Nung nag-inject tayo ng voltahe dyan, yan yung nahawakan natin na mainit. Kaya dyan lang tayo nag-concentrate. Hindi na tayo nag-try na magtanggal pa dito sa mga ibang capacitor. Kahit dito sa kabila, hindi na tayo nag-try na magtanggal dyan. Kasi nalukit natin agad kung asan yung sirang capacitor. Ayan. Diyan lang talaga. Pasensya na kung hindi maayos yung pagkakalagay. Teka, ayusin natin para hindi naman nakakahiya sa mga nanonood. So, ayun na mga bro. Okay naman na siguro sa inyo yan. Kaya pala itong panel pala na to is Innolux. Itong panel na ito mga bro. Ayan. Kung mapapansin nyo is isang side lang yung meron siyang side pad, side cuff or get cuff. Yan, dito lang siya. Merong apat na gate cuff. Doon sa kabila, wala na. Yan. So, yung mga gate driver nito, pag ganito, makikita kayo ng ganito is dito lang banda kung asan yung mga gate cuff niya. Hindi gaya ng mga ginawa natin nung nakaraan na Sony. Ano yon, magkabilaan ang gate driver nun. Pero ano yon, COG, kasi Samsung yung ginamit na panel. Wala siyang side cuff na ginamit. Pero ang gate driver nun is magkabilaan, left and right. Pero kapag ganito, nakakita kayo ng ganito na isa lang, isang side lang yung merong side cuff or side pad or gate cuff. Ano lang, nasa isang side lang yung mga gate driver. So yung mga clocking signal is dumadaan dito sa gilid, pumapasok sa ating mga gate cuff. Pero sa kabila, wala yan. Kaya ang kalimitang trouble na i-encounter natin dito is missing voltage. Hindi kagaya nung mga left and right yung gate driver niya. Madalas naman doon is double image, flickering, discoloration. Samantalang dito sa iisa lang yung gate driver niya, isang side lang. Kalimitan is missing voltage. Ayan, normal na yung display niya. Sa susunod, pag may time tayo, itatopic natin yung iba't ibang klaseng LCD panel. Iba-iba kasi yung LCD panel eh. Ang akala ng iba, yung may nagtatanong sa akin kung left and right, asan ba doon yung ikakat. Ito kapag hindi pwede yung cutting dito. Kasi kapag nag-cut ka dito, isang side lang, wala na, hindi yun gumagana. Yung ginagawa natin ng cutting method is ano yun, left and right yung clocking signals. Samantalang at ito, hindi siya left and right, nasa isang side lang. Okay, sa susunod, itatopic natin yun mga bro, para maliwanagan yung mga hindi pa nakakaalam na mga newbie. Okay, plug in natin. Sana may natutunan na naman kayo sa ginawa natin ngayon. Okay, kung nagustuhan nyo yung ating video, please like, share, and subscribe. Maraming salamat. I'm walking alone, the streets